Nag-aalangan ka ba magpagawa ng bahay dahil hindi mo alam kung kasya ba yung perang hawak mo o kung saan aabot ito? Meron tayo sisilipin na bahay sa channel ni B-Art Design. Meron siyang ginawang design dyan na small house 3-bedroom residence. Yung sukat nito, yung lapad niya nasa 7 meters at yung haba nito ay 11 meters. Ito yung pipresyuhan natin. Gawin lang na itong part by part, kumbaga mula sa foundation hanggang poste kung magkano. Tapos hinto, then ipon. Then mula na naman sa poste hanggang bubong kung magkano, hanggang sa matapos. Lalo na kung nag-iipon kayo taon-taon. Hindi natin alam, after 2 years, 3 years, tapos na siya, na wala kayong utang. Titignan natin kung kakasya ba sa budget mo. Kung bago ka pa lang sa channel na to, ako si Donald Deniega, isa akong professional civil engineer. At ang purpose ng video na to ay for information lang at base lang ito sa personal experience ko at analysis. Tara, punta na natin ngayon yung channel ni B-Art Design para mapresyohan. Hindi ganun kalaki, hindi ganun kaliit, sakto lang. Yung dining niya pang 6-seater, pwede na. Stop muna tayo dyan. Kung mapapansin nyo, yung gripo na ginamit dyan parang mayroong hot and cold. Ano ba yung hot and cold? Ito yung mayroon kang hot na tubig, mayroon kang cold na tubig na supply sa bahay mo. Sa panahon kasi ngayon, masyado na tayong concern sa kalusugan natin. Ako personally, pag naliligo ko, gusto ko medyo maligamgam o medyo mainit-init na tubig kasi natatanggal yung stress ko. Sa kitchen, pag naguhugas ka ng pinggan o doon sa paglalaba ng damit mo na hindi pwedeng pang washing machine. Kumbaga, kailangan mong kamayin. Kailangan mo rito ng warm water para maiwasan na magkarayuma yung kamay mo sa panahon ng taglamig. Ngayon, para magkaroon ng supply ng hot and cold yung bathroom nyo, yung kitchen nyo, ang tubo na kailangan mo rito ay hindi yung ordinary na tubo. Ang kailangan mo rito ay yung EcoSafe PPR pipe. Speaking ng EcoSafe PPR pipe, ito yung tubo na kulay green. Ang EcoSafe na PPR pipe ay gawa ng Moldex sa sarili nitong ISO certified na planta sa Bulacan, ibig sabihin, gawa sa Pilipinas. Hindi nila pinapakyaw sa China. Madalas kasi sa mga private label ay pinapakyaw nila sa China, ito yung puting PPR pipe. Ang EcoSafe PPR pipe, dahil na wala silang international shipping na pinagagastusan, binuhos nila ngayon sa quality yung budget nila. At alam naman natin na yung Moldex ay mahigit ng 55 years na gumagawa ng kalidad na tubo, kumbaga subok na. At maganda pa sa EcoSafe na PPR pipe dahil nga gawa sa Pilipinas, sa Bulacan, pag mayroon tayong concern, madali silang i-reach out. Ngayon ipapakita ko sa inyo kung paano to dinudugtong. Kunin ko lang yung gamit ko.
Now, kung mapapansin nyo kung bakit green ang kulay ng tubo ng EcoSafe, green PPR kasi ang German technology at compliance ito ng ISO 15874 quality standard. At para masigurado yung performance, katulong nila sa paggawa ang kanilang German technology partner. At gawa ito sa 100% virgin type 3 PPR resin. Wala siyang halong recycled material. Matibay yung buong haba ng tubo dahil pantay yung kapal nito hanggang dulo. At mas malaki yung butas niya kaysa ibang mga tubo, kaya mas malakas ang agos ng tubig para mapaandar yung water heater. At certified ito na non-toxic ng PPAP. Ito yung Philippine Institute of Pure and Applied Chemistry. Para mas lalo nyo makilala yung tubo ng EcoSafe, maglalagay ako ng link sa description sa baba. Bisitahin nyo. Balik tayo sa video. Stop ko lang uli dyan, bigyan ko lang kayo ng additional information about sa paglalatag ng tiles. Kung mapapansin mo, yung wall niya at saka ng flooring naka-align. Pero yung wall niya nawala sa alignment. Nangyayari yan sa actual. Ang dahilan dyan, minsan yung pag-layout ng tiles, hindi maayos. Then yung pangalawang dahilan ay nawala sa eskwala yung wall niya. At din yung pangatlong dahilan is yung tamang pagpili ng combination ng size ng tiles. Kaya doon namin sinasabi, pag nagpapagawa kayo ng bahay, kumuha kayo ng professional katulad nila architect. Sila architect kasi pagdating sa finishing, kumbaga alam nila kung ano yung combination ng tiles, ng size ng tiles, ano yung tamang pag-layout ng tiles kung saan magsisimula para maganda tignan. Maganda kasi sa bathroom na yung linyada niya na mula sa wall, sa flooring, sa lahat ng side ay yung kumbaga yung guhit niya ay dire-diretso, mas maganda siya tignan. Ngayon, kung nagkataon na nawala sa eskwala yung wall mo, tapos yung nabili mong tiles ay gusto mo yung malaki sa wall, mas maliit sa flooring. Ang diskarte na ginagawa dyan ay gumamit ka ng diamond na paglalatag ng tiles katulad na nakikita nyo. Ang problema dito sa diamond na paglalatag, kung hindi maganda yung pagle-layout, minsan mas marami siyang sayang na tiles. Minsan yung pinagtutulan niya, hindi siya na magamit sa ibang siruho, doon sa ibang side. Kaya importante rito yung tamang pagle-layout. At tip ko pa sa inyo, minsan pag bumibili kayo ng tiles at ang nabili nyong tiles ay yung mura, minsan may konting diferensya yan. Kumbaga, hindi siya pare-parehas ng size. Kaya malaking challenge yan kila mamang tile sitter. Kung binili nyong tiles ay may diferensya, nahihirapan sila maghabol niyan. Kasi ganito yan, pag yung tiles na nabili mo ay may diferensya, minsan mapapansin nyo yan, yung space niya ng bawat tiles. Minsan iba makapal, yung iba manipis, yung iba naman minsan dikit na yung tiles. Kumbaga wala nang paglagay ng grout kasi hinahabol nga nila. Nagpa plus and minus ng yung spacing sila. Ang problema dyan, ganito, kung ikaw mismo, bumisita ka doon sa bahay na ginawa niya ng tiles, wala kang idea na ang problema pala is yung tiles. Pag tinignan mo ngayon yung paglatag niya ng tiles, ang mindset mo kagad hindi magaling yung tile sitter. Kasi nga, iba-iba yung space niya. Minsan nakadikit pa yung tiles. Kumbaga, nasisira si mamang tile sitter doon. Kaya yung ibang mga tile sitter naman tatagal na, ayaw nila niyan, nagagalit sila. Tip ko sa inyo. Ngayon balik tayo ulit sa video. Ayos. Ngayon kung gusto nyo bisitahin yung channel ni BR Design, ilalagay ko yung link sa description sa baba. Bisitahin nyo, marami siyang mga sample na bahay. So proceed na tayo ngayon sa structural. Ginawan ko siya ng structural design. Ito ngayon yung kanyang foundation plan. At ito naman ngayon yung kanyang roof beam framing plan. At ito yung roof framing plan. At ito yung mga detalye kung ano yung laki ng footing, ng column, ng beam, at ano-ano yung bakal na gagamitin natin. Base dito makakwantify na natin yung materials kung gaano karami para mapresyohan. At ito naman ngayon yung detalye para sa trusses. Ngayon sa presyo, kagaya na sinabi ko kanina, gawin natin tong part by part. Kung sakasakali na wala pa kayong yung full amount para gawin tong bahay na to. So ginawan ko siya ng animation para ma-visualize nyo kung hanggang saan yung presyo na ibibigay ko. So i-play lang natin. Kunwari dyan natin itatayo yung bahay na pipresyohan natin. Yung nakikita nyo na green, ibig sabihin yan ongoing na construction. Pag nawala na yung green, ibig sabihin tapos na.
na yung footing at saka yung starter column. Maglalatag na ngayon sila ng bakal para sa tie beam. Yung nakita yung bakal na nakatayo dyan, preparasyon yan para sa hollow blocks. Yan, nagigreen na yung mga tie beam at saka wall footing. Ibig sabihin, nagbubuhos na tayo ng tie beam natin at saka ng wall footing. Ngayon, kunwari hanggang dyan lang muna ang gusto nyong malaman kung magkano magagastos at anong materyales yung gagamitin nyo. Mula dyan sa footing hanggang dyan sa tie beam, hindi kasama yung slab. Ang magagastos mo dito ay 294,296.64 pesos. Nandyan din yung lahat ng materyales na kakailanganin mo mula sa anti-termite, semento, buhangin, coco lumber, plywood para sa pamporma. At yung unit price ng materyales, depende ito doon sa location o kung saan kayo bibili ng materyales. Naglagay lang ako ng 10% na miscellaneous para sa materyales, para doon sa materyales na hindi ko nabanggit katulad ng pako. Kahit yung gagamitin mo para maghuhukay kayo katulad ng pala, piko, dyan mo ngayong kukunin. Kung may sobra, savings mo yan. Nandyan din yung equipment cost para sa rental. Kung gusto nyo mag-rent ng concrete mixer, vibrator, dyan mo rin kukunin. Ang labor cost, nandyan din 99,000 pesos. Yung labor rate, depende ito sa location. Baka sa lugar nyo mas mura, makakatipid kayo. Naglagay lang ako dito para magkaroon lang tayo ng basihan para sa presyo. Tandaan nyo, yung binibigay ko na presyo rito ay guide nyo lang, kumbaga para mayroon lang kayong basis. Ngayon may magsasabi dito na mahal siya, baka may magsasabi na mura siya. Sa pagpapagawa kasi ng bahay, yung presyo nito ay depende sa design, sa location, at kung anong materyales ang gagamitin mo at kung sino yung gagawa sa'yo. Sa pagtitipid sa construction, magkaiba yung structural at saka yung architectural finishes. Pag nagtipid ka sa structural, ito yung size ng footing, ng poste, kung anong bakal ang gagamitin mo at kung anong konkreto ang gagamitin mo. Ang makukumpermiso mo dito is yung tibay ng bahay mo. Dito sa architectural finishes, ito yung titipirin mo yung tiles mo, yung pintura mo. Ang makukumpermiso mo dito is yung ganda ng bahay mo, kung ano itsura. Sa structural, para makatipid ka, isa lang ang pwede mong gawin. Baguhin mo yung design na kinonsider ko. Halimbawa, ang ginamit ko rito na bakal para sa poste ay 4 na piraso na 16mm diameter bars. Papalitan mo siya ng 10mm diameter bars na 4 na piraso. Makakatipid ka. Sa konkreto, halimbawa ang halo ko ay 123, binago mo, ginawa mo 124, makakatipid ka. Pero ang tanong, para sa batay ng tibay, syempre hindi. Kaya sa pagpapagawa ng bahay, tipirin mo na lahat, huwag sa structural. Dito kasi nakasalalay yung tibay ng bahay mo. Proceed na tayo sa part 2. Nagli-laying para sa hollow blocks para sa sukalo. Babakal na para sa roof beam. And then sa column at saka beam, nagbubusan ng konkreto. Latag para sa hollow blocks para sa mga partition. Babakal na para sa slab on grade. Buhos na tayo sa ground floor. Ngayon stop naman tayo yan. Kunwari yan naman ang gusto mong malaman kung magkano magagastos mo. After na mabuhusan natin yung tie beam, ang magagastos mo naman dyan ay 442,900.13 pesos. Nandyan lahat yung mga materyales. Ngayon tatanungin nyo ko, engineer, bakit naglagay ka pa ng plywood at saka coco lumber para sa forma? Mayroon na tayo dun sa part 1. Yung materyales natin para sa part 1 ay para lang yun sa part 1. Maliban sa pamporma, kagaya ng coco lumber at plywood, pwede mo pang magamit yun sa part 2. Kumbaga itong plywood at coco lumber na nilagay natin is additional ito para sa poste at saka sa beam. Ngayon tip ko sa inyo pag nagpapagawa kayo ng bahay na putol-putol at wala kayong idea kung magkano yung nagagastos ng part by part, hindi katulad ng ginagawa natin ngayon. Ang problema sa ganyan, bumili kayo ngayon ng materyales tapos sobra, nahinto ngayon yung construction. May mga materyales na nasasayang katulad ng tie wire. Pag naulanan o mga pako na naulanan, nagkalawang, hindi mo magamit. Kumbaga pag nagsimula uli ka ng construction, bibili ka uli ng panibago. Lalo na yung plywood at coco lumber. Pag hindi mo to naingatan, bibili ka uli ng pamporma. Dagdag gastos na naman ito. Sa septic tank naman, nandyan yung presyo niya na 20,376. Kung gusto nyo malaman yung kumpleto na detalye nito, yung materyales, panuorin yung vlog na to. Nandyan yung lahat yung materyales. Tinanggal ko lang yung presyo niya sa forma ng coco lumber tsaka ng plywood kasi mayroon na tayong plywood na magagamit dito sa part 2. Kaya humabot na lang siya ng 20,376 para sa materyales. Proceed naman tayo sa part 3.
Dito naman sa part 3, magagastos mo naman is 339,839.83 pesos. Kung mapapansin nyo yung truss tsaka yung roofing, naglagay lang tayo dito ng 1 lot para meron kayong option. Kasi para mas makatipid, pwede nyo palitan yung design ng bubong. Katulad nito, mas makakatipid kayo. Ngayon dito sa electrical, hanggang sa wiring lang ito at saka paglalagay ng box. Hanggang sa door jump, wala pa tayo sa final finishing katulad ng tiling. Kumbaga makikita mo lang rito ay naka first coat pa lang, ito yung mapaputi mo pa lang yung bahay na pinapagawa mo. Ngayon sa final finishes na tayo, dito na tayo magkakaroon ng malaking diferensya na pagkakaiba sa presyo. Sa final finishes kasi, dito yung pagtatiles, pagbibili ng ilaw, ng mga switches na gagamitin, water closet na gagamitin, gripo, depende na yan sa materialis na kakailanganin mo. Kaya yung presyo na ibibigay ko rito, plus and minus, pwedeng tumaas, pwedeng magmura. Depende sa'yo kung anong gusto mong bilhin. Katulad ng tiles o pintura na gagamitin mo, pinto na gagamitin mo, bintana na gagamitin mo, o kung ano pa yung dekorasyon para sa bahay na to. Kaya ang presyo na ilalagay ko lang dito ay 487,560 pesos. Parang average lang ito na presyo, plus and minus. Pwedeng tumaas, pwedeng bumaba. Ngayon sa presyo ng mga binigay ko sa inyo ay hindi pa kasama rito yung magagastos mo sa pagpapagawa ng plano, para sa building permit, professional fee. Kumbaga, ito lang yung magagastos mo kung ikaw yung gagawa ng bahay mo, kung kukuha ka na lang ng tao. So yun, I hope nakatulong itong information na binigay ko sa inyo. Kung bago ka pa lang sa channel na to na Inhinyero TV, please subscribe to this channel. Tsaka pahit lang din ng bell notification below para ma-notify ka pag may bago tayong upload next time. So paano? God bless! At tsaka, ingat lagi!